Magandang umaga po sa ating mga customers Welcome po sa ating youtube channel So ginawa po itong channel na to Para masubaybayan ninyo mga updates Mga instructions kung paano gagamitin ng ilan sa ating mga products o mga binibentang items So ito po yung pag-usapan natin ngayon na yung m 5 Tactical Aiming Laser and Plus Light uh, Yung pumakikita yung logo dito yung luman na may logo uh, May mga ilang na-release kami na products na tinakpan namin ito pinalitan ng bago. Ito na po yung bago namin Okay, Philippine Eagle po yan. So, check po natin sa loob. So, sa video na ito, tatalakay natin yung ilang features ng CL2. <clears throat> Tawag po dito M55 CL2. Uh, yung parts niya, specifications, yung laman ng package, paano install ang battery, paano install yung rattle switch, yung functioning niya, paano imamount sa pistol, paano i-zero, at ilang safety precautions. And of course, saan natin mabibili itong item na to. Okay, let us start po. Sa uh, package muna tayo, unahin natin. So ang laman ng package, na, dun, narito siya nakalagay sa isang matigas na box, safety box. Meron dalawang manual. Ito yung galing sa factory, medyo maliit siya. Uh, may kulang, ito yung bago nilang manual kasi. Pero yung ginawa po natin noon, since maliit siya, nag po kami sa mas malaki. Hindi tayo na i copy para makurbide na mas malaki. Okay po. basahin nyo na lang po yan. Ano po. Then sa package, na, na nandito na sa Pilipinas, kasama sa babayaran nyo ang dalawang Panasonic CR123 batteries. So hindi ito rechargeable. Anyway, pwede rin kayong gumamit ng rechargeable batteries. Kaya nga lang, um, yung value ng capacity nya sa is mga 300 mAh M8 H lang so therefore madali siyang malubat malobat versus this non-rechargeable. Okay, medyo mahal din ang presyo nitong dalangan to. So, so pag umorder po kayo, kasama na si pagbibigay bibigyan namin. Then sa package kasama yung ating ring wrench pang-adjust. Then meron tayong Allen wrench. Meron tayong rat tail switch. Ano naman tong rat tail switch na to? So ginagamit ito para may kabit natin o magamit natin itong plus light laser sa ating rifle like sa R4 o sa M4 provided meron picatinny rail and here we go ito na po yung ating item yung ating M55 CL2G G ibig sabihin green ano po kung R is red yung laser niya so pag usapan natin yung mga features nito so itong item na to ay may laser sight at meron tactical plus light. Ito yung kanyang plus light. At ito na naman yung kanyang laser. It fits Picatinny rails and Glock style rails. Okay po. Uh, work ito. Pwede itong gamitin sa mga sub-zero temperatures. Anyway, wala naman tayong isno. All weather. Kahit umuulan. Sabi nga, it is water resistant. Shock proof. And has anti recoil resistant and dust proof. Now, let us talk the plus the parts so dito sa taas makikita nyo ito muna sa front ito yung locking screw syempre pang lock then makita nyo dito ito yung uh, windage adjustment pang adjust ng laser sa kaliwa at kanan ito yung elevation adjustment screw or elevation adjustment pang adjust sa up and down ng laser ito yung ating plus light. Katulad sinabi ko kanina. Ito naman ang laser aperture natin. Dito sa side. Dito sa side na to. Sa bahagin ito. Ito yung ating switch. On off switch. Ito naman yung ating function selector switch. Function selector switch. Of course may warning yan. May mga warning about laser. Then dito sa taas. Ito yung ating mount, mounting deck. Okay, pinapress lang yan para i-fit doon sa ating rail. Then, ito yung battery cap. Ito yung locking screw nya. Ito, natatanggal sya. Kung magpapalit ka ng battery at kung magpapalit ka ng switch. Now, uh, pag-usapan naman natin, paano mag-install ng battery? So, kanina, ito yung locking screw natin gamitin yung daliri o kung hindi kayo ng daliri nyo gumamit kayo ng ilang madigas na bagay para may angat ito hmm? then magpanggal yung cup hmm? ganoon natin yung battery natin so be careful sa pag insert ano po? meron naman nakalindicate dyan yung polarity so positive negative So, positive sa ibaba negative sa taas. Sa kabila, baliktad naman. So, this is positive sa taas, negative sa ibaba. Okay, ganito. Then, ibalik. So, medyo mahirap lang ito ibalik dahil higpit talaga. Uh, para lock na lock, nakasealed, walang makakapasok ng tubig. So, makikita mo naman yan nakaseld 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 saka ibalik mo yung locking screw push down and push down tapos may kunting epekto papunta sa yo yon hanggang maglock so lock na siya okay so ganun lang kasimple yung paglalagay ng battery yung pagtanggal so ganun din tanggalin mo lang tong lacking screw tanggalin yung cap tanggalin ang battery kung hindi mo gagamitin ng matagal ang item it is advisable na tanggalin yung battery para hindi magkaroon ng leakage o whatsoever tapos malinis mo makita mo kung madumi yung battery compartment now let us talk of functioning paano ba nagpa-function yan <clears throat> so again dito yung switch natin ang bidextrous pwedeng kaliwete ka o kanan magamit mo yan ito yung ating mode selector So, buhayin natin kung ako'y kanan. So, let's nakakabit nakakabito sa ating baril. So, power on. So, yun na. Bukas ang laser niya. To turn off. Yan. Kung kaliwete ka naman. O, oh, ito yung momentary switch niya. Pataas siya. To turn off, press down. pull down. Next, buhayin ulit natin. Paano na yung mode selector? So, as you can see, pag nasa center lang yung toggle switch, Laser lang 'yan. Okay. Bring it to the left. Plus light only. So plus light lang 'yan. Dalhin natin sa gitna. Laser rightmost combination ng laser and plus light as you can see 'yan po. 'Yan. Di makita mo siya do laser, you know. Tapunan pa natin para makita yung laser 'yan, you 'no. Know? Okay. Then laser ulit tayo. Plus light. So, turn off. Pag binuhay natin ulit ito ng madali, uh, less than 3 seconds, mag i na siya. lagyan natin sa kombinasyon? Ano po? Patayin natin, buhayin. So, mag i function siya. And para saan naman yung strobe na yan? So, ito pang distract ng ating target, it also serves as warning. Para pang napapatrol na police car, ganun. So mahirap sa totoo pag titingnan mo ng diretsyo itong strobe light na to masakit sa mata yan. Okay? So yun ang function niya. So ulitin ko ang strobe para mag strobe buhayin mo, patayin, buhayin ulit. Okay? Klaro tayo dyan. Okay, off natin. So paano naman ito ilalagay sa ating pistol? <clears> okay, <throat> natin to. So ito yung pistol na issue sa atin. Glock. Kung Ria man ang gamit nyo o yung Rock Island Armory, yung 1911, pwede rin ito. So, mas maganda nga yung kasi marami siyang rail. Really, ito sa Glock kasi isa lang. So, paano siya gagamitin? Luwagan nyo itong screw, Lakang screw. Then, try yun na press Pag nakita nyo ito na pinress nyo na lumampas, so, pwede na yan. Make it sure na bago kayo maglagay nito, Your weapon is clear. May mga SOP naman tayo dyan. Make sure na clear yan. So, clear. Okay. So, meron tayong four gun safety rules. Alamay natin kung ano yon. Memorize naman natin yon. So, make sure na clear yung armas natin. So, ito na. Press yung locking screw. Tapos, i-align mo lang to doon sa rail ng iyong lock. Islay mo na konti yung Glock mo. Oops, yan na. Kumapit na siya. Then, gamit na yung daliri initially, pwede mo siyang higpitan. So, kung meron kang coin, let us say, hindi mo naman dala sa operation itong ating ring screw na panghigpit, gumamit ka ng coin. Basta kahit anong item, pwede screwdriver nga, basta kasya dito sa kanal nitong ating locking screw. Okay. Huwag nyo namang sobrang kakahigbitan at baka masira yung inyong rail. Mararamdaman mo naman yan. So, basta hindi na siya kumakalog. Okay? So, okay na to. Nakalak na siya. Now, paano tatanggalin? Ganun lang, reverse. Blawagan mo to. Blawagan mo siya. Gamit ang screw o itong ating ring screw na nakalagay sa package dapat pag luwag gamitan mo ng daliri mo then press bumukas sya tagilid nyo lang yung baril nyo then tanggal na sya okay, balik natin oh, hindi na natin ligpitan para naman ito isi zero ang sa, nasa instruction manual kung paano ito sisiro. Pero bibigyan ko kayo ng tip or advice para naman hindi sayang yung bala nyo pagdating nyo sa firing range. Okay. Ang ginagawa ko, naghahanap ako ng target. Uh, let us say, sa puno, naglalagay ako ng isang kapirasong papel yung madali ko makikita yung reference. No, pwedeng may kulay na ganito sa layo na 30 yards o 25 meters do then popest ako isa site ko yung bubuksan ko yung laser ano kinata sa laser no then tatargetin ko yung aking reference sabi ko kanina yung reference natin na nakalagay sa puno pwede yung tansan pero ang advice ko yung nakikita mo talaga so okay so ito yan ano so front sight rear sight dapat yung laser mo naka-align dyan so, naka-align naka-align dun sa sa itaas nito makikita mo okay dapat nakikita mo yon ngayon kung hindi kung nasa kaliwa yung laser mo dapat papuntahin mo siya sa gitna Paano? ulitin ko nasa kaliwa ang laser o nasa kanan ito ang windage adjustment gamit ang inyong allen wrench itong alin rin na nakalagay sa package ikutin nyo lang ipasok nyo dito sa butas nya pa tapos ikutin nyo lang pakaliwa o pakanan yung yung yan pumasok na siya ikutin nyo pakaliwa o pakanan depende kung saan nyo i-adjust ano okay so this is a trial and error method kasi wala siyang clicks ano Then, kung nasa itaas, o masyadong mataas yung laser, o masyadong mababa, dito naman sa elevation adjustment. Pasok mo yung allen wrench, yan, kapasok, pihiti mo pa counterclockwise o clockwise, depende sa uh, adjustment na iyong gagawin. Hanggang dumating ang point na yung laser mo, na align na siya sa front sight, saka i resight ano po yung pinag-aalay natin yung ganyan so na ang advice ko dyan nandun siya sa ibabaw dito para nakikita mo okay so ganoon lang ang pag-adjust and of course pag okay na yan saka ka pumunta sa firing range dun mo testingin kung saan yung point of aim at saka point of impact so klaro po tayo dun ano So, If you have other comments, just i-comment yun lang sa ibaba ng ating channel. Ngayon, i-discuss naman natin kung paano ikakabit or i-attach yung ating ah, rat tail switch. Okay, ito na. So, tanggalin. Ito na ating rat tail switch. Tanggalin yung ang dito, yan, lock screw, battery cap screw. Pa battery cap lock, tanggalin mo yan. Tabi to. mag po tayo sa pag da attach and detach nito lalo na kung nasa field tayo kasi baka mawala. Okay. Medyo mahirap magkabit nito o mag-attach kasi magsisil dapat talaga siya. So, yun na. Nakalak na. Push down. Slide. Yun na. So, napansin nyo, na ang switch na to nandito sa 270 degrees position o kuna pa nasa east sa ganitong pwesto ano po <laughs> nasa west I'm sorry so nasa dito sa west Ayan. so now we have the switch meron siyang tatlong button Okay, yan. Ilagay natin sa mga plus tight and laser combo. Okay, So, ito, pag ganitong posisyon ng switch na yan, naka-momentary switch siya. So, pag pinindot mo yung rattle switch niya, mabubuha siya, release, off. Press, on, nag strobe na siya, off. Gitna, ganun din. Kaya napansin nyo, pag pinuhay, tapos pinatay, then binuhay mo ulit, mag strobe siya. Okay, ganyan po tayo. Ayan. Then, nag-adjust ba to? So, nag-adjust din siya. Kaya nga lang, pag nilagay mo siya siya, yan na, continuous power na siya. Wala nang function switch mo. Kaya ka nga gumamit ng remote switch para makontrol mo yung yung ilaw sa kayo laser kung kailan mo siya bubuhayin o kung kailan mo siya i-off. So, dapat nandito siya para makatipid na sa battery and at the same time, hindi ka naman ma na burn out palagi location mo na nandun ka. Okay? laro po tayo dyan. So, use this at your own risk. Ngayon, saan naman ito lalagay? So, it depends upon kung saan mo lalagay kung kaliwete ka o sa kanan. Pero, ang ginagawa ko, nakalagay ito sa magazine well ng aking rifle sa taas. sa may malapit sa magazine release cuts button. Doon ko siya mo nilalagay. Yung nakakapako dito, nakabalik yung hangin. No? Pwede rin naman dito sa may handguard guard. Depende sa inyo kung saan kayo mas comfortable. Na-stretch naman ito. Yan. So, ito, merong velcro tape. Yan. Nalalagyan to. Pwede mo tong palitan kung hindi ka satisfy. Palitan mo to ng 3M. Double, ng 3M na tape. Kung, kung napudpud na to, pwede ka na mabibili sa mga tinda, sa mga tailoring nito. May nabibili naman ganito. Ano? So, okay. Klaro po tayo. Mga ilang paalala. Mga safety precautions. Since ang item natin ay laser, sa plus light, ingatan natin na ito ay mabot ng mga bata ano 450 lumens to masakit to sa mata ano so direct viewing of the laser is hazardous to the eyes wag niyo itututok sa tao yung laser o kaya sa hayop makakabulag to never look directly into the laser yun na nga wag itututok sa tao din yung mga laser wag natin pabayaan na ito ay magamit ng mga bata so laser beam is forbidden to shoot eyes and skin directly Bur blindness and burn will be cause of will result depende na ano po so gamitin nang tama at saka ipaalala natin hindi porke may laser ka palaging doon katatama remember maapektuhan pa rin ng ibang factors yan steady hold factor natin yung stance natin bumabaril ka ba ng tumatakbo o naglalakad and of course yung trigger squeeze natin maapektuhan din yan so kailangan kung nagamit mo to sa operation naipotok mo i-check mo pa rin kung hindi siya nawawala sa sa zero niya so kung meron kayong mga tanungan just comment below o i-message nyo ko sa facebook page natin uh, saan pala mabibili to <laughs> so nandiyan po sa link natin sa baba ko sa inyo mabibili yung item at uh, kung paano kayo magiging reseller just inquire mapag-uusapan naman natin yan So, hopefully, ang item na to is makatulong sa atin sa ating operations sa law enforcement man or tactical. Nasa inyo yan kung paano gagamitin, hindi ako magdidictate kung paano. Discarte nyo yan kung paano kayo magiging safe, magiging safe ang kasama nyo, at kung paano magagamit ang technology na to para ma-defeat yung ating kalaban. Thank you very much and magandang umaga po sa inyo lahat.